Hi, ako po si Pastor Rex Bumagat at meron po akong isishare sa inyo patungkol po sa paggawa ng gawain ng ating Panginoon. Kung bakit hanggang ngayon ay ginagawa pa natin yung mga ministry na gusto ng Panginoon ipagawa sa ating mga kapatid. Ang sabi niya po sa 1 Corinthians 15:58, kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng ating Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang iyong gawa sa Panginoon. Alam niyo mga kapatid, may dumating sa ating mga problema, pagsubok sa ating buhay. Pero sabi ng ating Panginoon, huwag tayo makilos. May mga bagay na gawin po ng dyablo para hindi po tayo makapunta o magawa ng gawain ng ating Panginoon. Pero sabi niyan mga kapatid, huwag tayong makilos, laging sumasagana sa gawain ng Panginoon dahil alam natin lahat ng ating ginagawa mga kapatid ay may kabuluhan basta para sa ating Panginoon. Hindi man natin nararamdaman ngayon, hindi man natin nakukuha ngayon, kung sa langit mga kapatid, baka may naghihintay sa atin na rewards na lahat ng ating ginawa dito sa mundong ito. Napakasaya po ang gumawa ng gawain ng Panginoon. Pastor, ano pong dapat kong gawin para po makagawa po ako ng ministry ng Panginoon? Una, kung hindi ka makadalo sa mga ministry, ay pwede kang manalangin. Kung meron ka namang pinansyal, ay magbigay ka sa church. Kung may time ka, pumunta ka sa mga fellowship, sa mga Bible study, involve mo yung sarili mo sa gawain ng ating Panginoon. Yan yung gusto ng ating Panginoon mga kapatid. Para mas matibay pa yung ating pananampalataya, yung ating relasyon sa ating Panginoon, at kung matibay mga kapatid, ay lalo po tayong nagagamit sa gawain ng ating Panginoon. Dahil sabi niya dyan, hindi man nakikita ng iba mga kapatid. Minsan, kung magawa tayo ng gawain ng Panginoon, walang nakaka-appreciate, pero nakikita yan ng ating Panginoon. Kung tama ang iyong motibo, kung tama yung puso mo, nakikita yan ng ating Panginoon, darating araw, ibibless ka niya at magugulat ka na lang ng dami mo ng blessing na natatanggap sa ating Panginoon. Dahil sabi niya mga kapatid, lahat ng ating ginawa, may kabuluhan yan sa harapan ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa ating lahat. God bless po mga kapatid.